Hello mga ka-vapers! Welcome back po dito sa aking YouTube channel. New vlog, new topic of question po ang iba-vlog ko for today. Yung mga usually na katanungan po about sa vape, sasagutin natin yan ngayon. And kung may mga idadagdag kayong mga question, mga ka-vapers, i-comment nyo lang po yan sa baba. Sa comment box section, sasagutin ko po yan. Pero bago ko po sagutin yung mga question na nalikop ko, please don't forget to like, share, and subscribe sa aking YouTube channel. And hit the notification bell para updated po kayo sa aking mga bagong upload na videos. Tara na! Simulan na natin to! So, ito na mga ka-vapers. Ito po yung ating first question. Ang sagot po dyan ay yes. Totoo po yan. It's a fact na ang vaping po ay nakakatulong sa mga gustong mag-quit sa paninigarilyo. Lalo na yung mga as in heavy, talaga manigarilyo, yung as in nakakatatlong pack sa isang araw. Totoo po yan. Which is, ang kailangan nyo lang po gamitin na mga device is yung suitable sa inyo, guys. Huwag yung basta lang kayo makapag-vape. Hindi po pwede yun. Kailangan may kaalaman din kayo sa vape na gagamitin nyo. Which is, ayun nga po, kasi merong mga MTL devices at merong mga DTL devices. So, depende na lang po sa inyo yan, guys, kung ano yung suitable na device para sa inyo. Ayun po yung sagot ko. Yes po, nakakatulong po ito sa mga taong gustong mag-quit sa paninigarilyo. So, guys, eto na yung second question. Ano nga ba yung mga MTL devices? Marami pong brand ng MTL devices, guys. Merong VooPoo, GeekVape, Aspire, Vaporesso, SMOK, at marami pa pong iba. Marami pa pong mga bagong devices na lumalabas sa MTL. So, ano nga ba yung mga example ng MTL devices? Katulad po nito. Example ito. GeekVape H1. This one is a MTL device. And, ang maganda kasi sa MTL device, user-friendly kasi sila. Alam mo yung maglalagay ka lang ng juice sa loob, tapos tapos vape ka na, ganun. Wala ka na ibang gagawin, guys. Sa mga hindi pa marunong, katulad dun sa mga beginner lang sa pagbe-vape, mas magandang mag-search kayo sa YouTube kung paano siya gagamitin. Kunwari, example, bumili kayo ng device, i-search nyo yung device na binili nyo para malaman nyo kung paano siya gagamitin. Kasi may mga guidelines din yan. Or, basahin nyo po yung user manual bago nyo siya gamitin. Kasi, mas maganda na yung may alam ka kesa naman gamit ka lang ng gamit, diba? Ito na po yung question number 3, mga ka-vapers. Ano nga ba yung mga devices na pang DTL? Marami din pong brand dyan. Sinabi ko na po kanina, Vaporesso, VooPoo, Aspire, SMOK, GeekVape. Bibigyan ko po kayo ng example sa mga DTL devices, which is meron pong device na mod system na rebuildable at meron din namang meron na siyang coil. So, ito yung isa sa example na mga DTL devices na mod system. Okay? Meron mga DTL devices kasi na mod and pod or mod system only. So, ito po yung mod system, which is ito. Yan, merong ganito na katulad ng sa mod system kasi merong mga devices na rebuildable coil ang ginagamit. At meron namang mod system na ilalagay mo na lang yung coil sa loob. So, sa mga ganitong sitwasyon po, mga ka-vapers, lalo na sa mga beginner sa pagbe-vape, wag po muna yan yung gamitin nyo. Siyempre, gamitin nyo yung mga user-friendly muna. Kung gusto nyo naman tong yung mga ganito talagang device, pag-aralan nyo po muna siyang mabuti bago nyo siya gamitin. Kasi ito po yung delikado once na meron kasi mga mechanical or mud system na binibuild mo yung coil tapos na mali ka ng, ng pag-build dun sa coil. May tendency po na sumabog yun. So, please be careful po sa paggamit ng mga mud system device or mechanical device na pang DTL. Much better po magpaturo kayo sa mga expert. Magpaturo po kayo sa mga expert na guys bago nyo po siya gamitin. Eto na yung ating fourth question mga kabipers. Kailan ba usually pinapalitan ang coils or pods? Actually, maximum 10 days. Maximum 10 days po yan. Pero, depende po yan sa paggamit nyo guys or depende sa usage nyo. Kasi meron mga kabipers na sobra sila gumamit ng vape, which is like every minute gumagamit talaga sila. Kapag ganon, hindi po siya talaga umaabot ng 10 days. Minsan 4 days lang, 5 days, 6 days, ganon. So, kaya nga po sinasabi na depende sa usage nyo. Kasi meron din naman mga ibang ka-vapers or depende din sa device nyo, mga ka-vapers, okay? Kasi meron mga ibang ka-vapers natin na hindi naman masyadong gumagamit, kaya umaabot siya minsan ng 2 weeks, umaabot ng 11 days, ganun. But based on my own experience, guys, ako, katulad ko, example, eto, ginagamit ko tong device to. Ito lang po yung ginagamit ko. Usually. Pero minsan gumagamit din ako ng disposable. Yan. Etong device na to, itong pods, nagagamit ko siya 3 weeks. Minsan, umaabot pa ng 1 month. Kalain niyo yun. Kaya nga po, hindi naman po kasi ako masyadong magamit sa vape, actually. Gagamitin ko lang talaga siya kapag gusto kong mag-vape. Doon lang ako napapadalas. Pero kapag hindi ko gusto mag-vape, hindi ko siya ginagamit. Yun po yung sa akin ha. Eh, depende na lang po sa inyo yan mga ka-vapers. Kaya nga, sinasabi ko po, depende po yan sa usage nyo. Kasi wag po kayong mag-base doon sa sinasabi ng mga, kunwari, nabentahan kayo ng ganito, ay tatagal yan ng 2 weeks, ay tatagal yan ng 10 days. Hindi po, wag po kayo mag-base doon. Mag-base po kayo sa sarili nyo mismo. Kasi kayo po yung gumagamit, hindi po sila. Ano lang, yung sinasabi nilang maximum 10 days or 2 weeks, estimated lang po yun. Pero nasa sa inyo pa rin yan mga ka-vapers. Kung gaano nyo siya kadalas gamitin, alam mo yun, i-observe nyo yung sarili nyo kung ilang days nyo nagagamit yung isang coil or pod. So, ito po yung ating next question mga ka-vapers. Bakit nga ba mayroong mga device na yung juice kapag hinihitit mo, dumalabas yung juice at pumupunta sa bibig mo or nag-i-spit back siya? Ganon. Bakit nga ba? Usually kasi, normal yan eh. Normal experience yan sa mga nagbe-vape. Dahil na sa mga gumagamit ng DTL or MTL type. Pero, may solusyon po dyan. Normal yan. Kasi, bakit nga ba ganon? Kasi, once na hindi nyo po siya ginagamit, mga ka-vapers, or na-stuck na yung juice sa loob. Nitong pods na to. Hindi nyo siya ginamit, diba? Siyempre, na-stuck yan eh. Yung juice niyan, nandun lang sa loob. So, parang hindi niya na ma-absorb. Parang siyang nagkakaroon ng, alam mo yung bato-bato sa loob. Ang pinaka-solusyon po dyan, kapag walang fire button, yung mga device na ginagamit nyo, gawin nyo lang po to guys. Ito yung talagang lagi kong sinasabi sa mga ka-vapers natin. Ganito, oh, gawin nyo. Ilalagay nyo sa bibig nyo, tapos hit-hitin nyo guys. Para matanggal yung juice. Sa mga wala pong fire button ha, yun, ito po yung aking suggestion sa inyo. Gamitin nyo to. Gaganon nyo lang siya guys, hanggang sa ma-absorb na ng cotton mismo yung juice. Or, pangalawa is kung meron pong fire button yung inyong device, ilagay nyo yung device dito. Ganito nyo. Para matanggal yung bato-bato na naririnig nyo kapag yung yun know, di ba minsan iba na yung tunog, which is kasi na-stuck na yung juice sa loob. So, hindi na makapasok yung ibang juice kasi parang naging bato-bato na yun nandun sa loob ng cotton. So, 3 times na lang siya gamitin. Mga 3 seconds ganun. 1, 2, 3. Tapos, blow. 1, 2, 3. Blow. And ulit-ulitin nyo lang po siya, guys, hanggang sa matanggal na yung ano. Pero wag nyo namang kalimutan, guys, baka mamaya pindot kayo ng pindot, wala na palang juice sa loob. Siyempre masusunog yung coil, diba? Or yung cotton. So, check nyo pa rin yung device, ay yung pads nyo. Okay? Ito na po yung ating last question or fifth question, mga ka-vapers. Ano nga ba yung mga dahilan ng paglilik ng mga devices? Sa pads natin, or sa coil, ganun. Ano nga ba yung mga dahilan niya? Maraming dahilan yan, mga ka-vapers. Huwag kayong pa-inosente. Nasasabihin yung bakit siya nagbilik, kapapalit lang naman ng coil. Merong, hindi naman niya ginagamit, pero naglilik pa rin, diba? Marami pong dahilan yan. Which is, unang dahilan talaga is kapag hindi nyo ginagamit yung coil, guys, maglilik talaga ng kusa, lalo na kung nasa mainit na lugar kayo. Ito, para siyang ano eh, para siyang kailangan nito is nasa room temperature. Kung meron kayong kunwari may AC kayo, doon nyo lang siya ilagay, guys. Kasi unang-una, bawal po ito sa mainit na lugar. Huwag nyo din siyang iiwan sa kotse. Saan pa ba? Huwag nyo ilalagay sa huwag nyo ilalagay ng matagal sa pocket nyo, sa bulsa nyo, guys, kasi maiinitan po yung device. Maglilik po ng kusa. Kasi yung juice, alam nyo bakit siya naglilik? Kasi para siyang nagiging tubig. Hindi na siya sticky ba? So, kaya siya lumalabas. Pangalawa, which is, baka sunog na yung coil nyo, guys. Baka sunog na. Which is, kunwari, matagal mo na nagagamit yung pads, kunwari 7 days mo na siyang nagagamit and malapit na siyang masunog, maglilik na po talaga yan ng kusa. Kasi hindi, wala na masyadong cotton yan eh. So, wala na, pupunta na yan sa baba. So, much better po na tanggalin nyo yung, or magpalit kayo ng pads or coil. Palitan nyo ng bago. And, meron pang isa, mga ka-beepers. Which is, ito true to ha, true experience. True experience na talaga. Kasi merong ka-vapers na syempre baguhan siya. Or kahit hindi siya baguhan, meron na kasi ako na experience na ganun. Kahit hindi siya baguhan, guys, once na bumili ka ng bagong device, and dalagyan mo ng juice, yung pads, or coil mo, guys, kailangan mo talaga mag-wait ng 5 minutes bago mo po siya gamitin. Kasi, once na hinit-hit mo siya agad, ganyan, kunwari, example, bago to, kalalagay mo lang nung juice, wala pang 1 minute. Only 1 second. And then, you use it. Sure ball yun, magdidik po yung device nyo, or yung, yung pads or coil nyo. Sure ball po yun, magdidik. Why? Kasi, hindi niya na-absorb yung juice sa loob eh. Hindi niya na-absorb yung juice. So, walang papasok na juice doon, guys. Walang papasok doon. Kasi, kumbaga, dry yun eh. Kailangan munang may pumasok na ano yan. May pumasok na juice muna dito para masaturate niya yung cotton ba. Basta yun. Masok, yun na nga tama ako. Masok yung cotton. Kumbaga, para mabasa yung cotton sa loob. Kapag ginamit niya ng dry, hindi na po makakapasok. Kasi sunog na yan eh. Mas, sunog talaga yan sa loob, guys. Para kayong nakakita ng alam niyo binagahan niyo yung apoy. Yung cotton, 'di ba? One example, yung cotton kapag sinindihan niyo, 'di ba, para na siyang ano, iba na yung kulay niya, kulay itim na. Ganun po 'yun. So hindi na papasok yung juice doon sa loob. So kailangan niyo talagang magpalit ng bago. Huwag niyo na pong ipilit kaysa naman mag-leak pa siya, pumunta pa sa device niyo. Sayang naman. Kasi ito po yung pinaka kailangan nyong i-careful, guys. Huwag nyo pong hahayaan na pumasok yung juice sa loob ng device. Kasi meron pong tendency na hindi na siya gumana. Kapag nasobrahan na ng, alam mo yung pagpasok sa loob ng juice, pagpasok sa loob. Pagpasok ng juice sa loob ng device. Mali-mali na yung sinasabi ko. Meron ako sa inyong mga tips, guys, na pwede nyong gawin para maiwasan yung pagpunta ng juice sa loob ng device. Unang-una, lagi ko po itong sinasabi sa vlog ko kapag bumibili kayo ng vape. Unang-una, guys, kapag hindi nyo siya ginagamit, mas magandang tanggalin nyo na lang po yung pads. Para kahit mag-leak siya ng ano, alam mo yung mag-leak siya ng kusa, hindi mapupunta yung juice sa loob ng device nyo, di ba? Kasi ang pads, pwede mong palitan yan. Ang device po kasi, once na masira yan, kailangan mo na talagang bumili ng bago. Ang pads, maraming pads. Kung may extra pads ka, palitan mo lang, magagamit mo na ulit. Eh, paano kapag yung device mo yung nasira, di ba? So, bibili ka na naman ng bago. So, iyon po yung una nyong gagawin. And, pangalawa, once na nagcha-charge po kayo ng device, tanggalin nyo din po yung pods. Tanggalin nyo po. Kasi, minsan kasi, di ba nakakalimutan nyo na naka-charge yung device nyo, which is full na siya, pero naka-charge pa rin. Kapag nandito yung pods, syempre yung electric, kunwari, di ba, nandito na yung pods, tapos sina-charge nyo pa rin siya, kahit full na. Yung electricity po nyan, dire-diretso lang yan. Saan na pupunta yung electricity? Siyempre, sa pads na po. Kumbaga, umiinit ng kusa siya, nasusunog na yung pads nyo nang hindi nyo alam. So, kaya po talagang nire-remind ko lahat ng mga ka-vapers or sinasuggest ko sa kanila na once na kapag nagcha-charge kayo ng device, tanggalin nyo po yung pads. Kasi sayang naman, di pa. Kung bibili ka na naman. Kasi, ito okay lang naman yan eh. I-charge mo lang naman to eh. Kahit ma-overcharge siya. Pero, suggestion ko pa rin talaga, huwag nyo i-overcharge yung device nyo. Sayang naman. Kasi masisira po yung battery niya eh. Kapag lagi siya na-overcharge, masisira siya. Which is example, bago tong device mo, nagagamit mo siya ng 3 days, estimated. 3 days nagagamit mo siya. Tapos, kapag lagi siya na-overcharge, nagle-less yung ano ng battery niya. So, minsan nagiging 2 days na lang hanggang sa bumaba ng bumaba. Minsan 1 day na lang. Mayroong device na, yun, minsan 30 minutes mo na lang nagagamit, lobat na. And, isa din sa dahilan is kapag yung device mo mabilis na malobat, it means maybe matagal mo na siyang ginagamit, like 1 year na. Naglilis na din po yung ano ng battery niya. So, ayan po yung aking mga sagot sa inyong mga katanungan, mga ka-vapers. And, sa mga tips and reminders and suggestion ko po sa inyo, guys, gawin nyo po yan. Kasi, wala naman po mawawala sa inyo kung gagawin nyo yan eh. Kasi, nasa device nyo din po yan. Depende yan sa device na ginagamit nyo and depende po yan sa inyo na hinahandle. Pag-handle nyo. Baliktad na. Depende po yan sa inyo. Okay? So, kaya nga po sinasabing huwag kayo bastang bili. Siyempre, kapag bumibili kayo, example, bumibili kayo, ingatan nyo din po. Huwag kayong basta gamit or basta binili nyo lang kasi gusto nyo lang matry. No. I-take care nyo po yung device nyo, guys. Yun lamang po. And yun, kung may mga additional question kayo, mga ka-vapers, i-comment nyo lang po yan sa baba, sa comment back section. And, I will try my best to answer all your questions, mga ka-vapers. Yun lang. Please don't forget to like, share, and subscribe sa aking YouTube channel. And, hit the notification bell para updated po kayo sa aking mga bagong upload na videos. Thank you, everyone! Have a great day! See you po sa aking next vlog!